Thank. Come on, let's eat. Kapamakan na siya sa chocolate, sa mga pasado. Mga bata. Ano talaga yung nag-hit sila sa to? May kaya mo to. Yung nasasabi. Bukada. Oo, ano ba nga nagatukan mo sa akin? Pero may ando na nakapagpapalin. Oo, dito na sila. Pero nag-hit naman sila sa... Kaya nga ito, shit, wag mo. Ito na, friend mo. Ah. Ito yung si ano. Buro na buro. Swap. Medyo lang. Saan ang kabataan? Ano na yung mga picture sa... Pagay mo na lang tawa. Siguro kasi yung paulitin kami dito. Nakatubig ka ng pagkakot kami. Ito yun ah. Patuwa mo pa siguro. May baka pang tayo. Naraos talaga yung pagpinapamero mo. Okay naman kami nag-istorya na. Napayag nga niya ako kaya kilala ko pa. Maraming time na gano'n. May nagsusulsul pa na kanina. Ano mga kabats mo? Bago na. Pinadama. Bakit silang gusto? Ba't may gusto na sila? Ako dyan isang sa ako na lang yung trip. Dere, ang gusto niya sa mata. Ibang talaga na lang ito. May dagan na. Ang gusto na talaga na ako.
Taluwagan. Taluwagan. Kasawad. Sa IFL ka na sa Ito kami ni Para ba ito? Dagdagan doon ito si pa doon. Ano mo darakap ka niya? Makunod darakap ka? Ano? Kapag nag-aan, magasusun ako. Meron kang dati. Kaya lang Wala na ko ang po. Wala na ko. Pero man ako kitana. Kitara ba niya kang dati? Si Doc. Ang tawag. eh, di puro na mga gamit. Tingnan mo mga biskuit doon. Hindi din sa mga pinag-ano. Ang bulong sa manok. Doon pa puli. Salunis pa rin dito. Dito si Alitan. Si Alex ko din yung Pag-gura pa man si Ate Sina. Pero ito ko, sakit na mag-ako. Ano yung tutututo sa'yo? Five natin? Hindi ba yung tutututo? Hindi ko naman yun. Hindi ba yung Ano? Tapos ang sulit na yung mga dapat na naman ito kung pansa na ito yun. Kaya ba nagsusulit? Huwag ka niya kahit kung pag-inom mo, basta-basta ang pag-aaral. Okay. Ano mo dito na ito na ito? Kaya mo ito na ito. Hindi mo na siyang kisip. Gusto ba kayo? Pagalang bagaan.
spray. Dinuwag ko yung dito. Di ba ganun sabi sa inyo, wow ka na lang, kaya nalayo, pakawin ka. Thank you, Sir Bell. Looks like you're busy. Yes po. I'm busy. Busy day. Ulat, kayo mga baby. May gusto mo siya ayam? Abo. Ulan mga ayam yung bubol. Busy ako. Wala ako. Ulat kayo hugasan kayo ng kaulan niyo. Busy day. Ang pag-iros ni Rabol. Thank you, Sir Bell. Dumaan inano ko kanwina. Dua. Ayun, kung sino naman daw sa ang gusto. Ulat ka mo, ulat! Mga konsumisyonis ka mo. Konsumisyonin ka mo. Ano nga? Oy, Bidoy! Hoy, diri ka mo song kay inin sa Ragday lang ini. Hoy, kumaradi ka mo. Ano ka mo, Bidoy? Ano ka pa ang mga alaga?
ka mo makiaram sa din ng mga ano, ha? Bidoy! Ayo! Dali! Dali, oh, dali! Bawal ka mo sa buto. Dali. Oh. Yan ka na. Dali ka din. Oh. Yan. Dali, ah. Raboy! Sosyalong ka mo, di. Dapat good sa di si Eric Villa, diri na yun. Nangupahan lang ini. Ha? Nangupahan na lang ini. Kaya kayo, si Kapitan. Sabi ko na yung ako. Uy, galing ka naman. Mali, di ba ba sapato yun? Ay, nang barako. Bawal ka mo magpapawal, may burong sakra. Oh, sabi ka na lang. Oh. Thank you. Ay, ingatan mo na ni. Bawal ka mo magpapakabaong kay burong. Pwede ba? Ang dictionary ka. Pero ito nakasakot sa stipend sa munisipyo. Ihatag na niya sa akong 2A. Sabi na. Ay, hindi siya nakasama. Hindi mali. Kasi sabi ni Christy, sa accredited, ibutang lang ko, ano lang ko dito, stipend lang, mag-honorarium lang. Pero kasi moral na. Tara, di ba yung kumali, yun ka. Maniilin. Tinaga na sila sa nituan. Tinaga na sila sa appointment. Amba, di ba pa? Nagkakaunararium na sila. Sabi? Dili, kay, kaya naman ito. Kaya sila wala ka honorarium. Kaya dapat may appointment sa barangay. Sabi nga ni Kap, appointment ng sira, pero diri honorarium. Inhatagan sira appointment. Kaya maon sabi ko noon ni Portes, ni Kapitan Portes. Pero sabi ni Christy, di man, ni Kap paano ang babadgitan? Inhatagan ng appointment sa katunayan na nagtatrabaho sa barangay. Pero diri nagsasahod sa barangay. Sabi ni, sa diri ko na si Ramang ka-explain. Ihatag na niya sa akin. Sakit ako sa diri. Tumbak ba ako pa ang maano sa poe? Di 70 plus yun. 71 aga. 71 na. 72. Dati 72 ako din. Nagbawas ako. Siya dati 71. Nag-72. Sige naman di dagdag. Sige na iana pa ho. Mabalay naman.
Madagdag naman sa'yo. Di ba ang pagpakalsi, diri man, duwa lang kabisa sila yung pagpakaon? Ano rin? Ang pakal. Ang pakal. Aga lang ng hapon. Bawal mo na ano yung pagparapatabaan. Kaya si Mr. Kunta siya nang gano'n. Mamaya ka pa na hapon. Kung panulsihong ka, mao. Tapos mo na yung tirang household. Ano na lang. Sabi nila yun. Uy, ano nga ba ini? Liben? Libre. Oh. Talaga. Balik ka na ba namin ko? Ano ni... Ni Gloria Ano? Roman. Catholic. Si De Bear. Nauman? Hila. Rolando Hila. Roman. Si Jorly. Roman. Si Manuel Mauman. Manuel. Si Guyala. Miyala, ano, ayo. Si Jose. Ay, ano yada, Mormon. Na ano yun siya, Julie. Mormon or Katoliko? Ay ano? Born again ka din? Ha? May born again? Ano ito si Jose? Si Jose. Marlon. Si Maricel. Marcel, ano? Katoliko. Marcelina. Ha? Marcelina. Marcelina, Katoliko. Si John Mark. Si John Mark. Ang nagre-rent din eh. Ay, oo. Katoliko. Alam ka, Nangapahan. ano pa yun? Si Porcado Elsa. Katoliko yun. Clarita. Clarita, Mormon. Ah,
yan si Gamutin. Ulikrop na yun. Sa Julie. Ay, Jod, sa Julie. Okay, Si Payen. Ferdinand Payen. Si Dinmar. Steven Hiling. Steven Hiling. Ano si Clita? Clita. Wait. Hi, Colin. Hi, Claude. Are you counting election votes? No. Si Clita? Seven Adventist. Ah, 7 Adventist. Alam ba? Ang Seven Adventist ba? Iba man ang Sabadista, iba ang Seven Adventist sa Augustine. Nagkaroon mo bumit. Hindi ang ka, ano ko, sa BBP. Bungol na ako. Ay, may dareto si ko ano, BBP? ano kaso, ano lang, Ano siya ano? Ay, ang BBP? Oo. digital. Ay, digital lang. Save na 20, Alex. Si Arnold Mauman. Si Ide Mauman. Ide. Si Ide. Ha? Katoliko? Katoliko? Ano? Ha? Alan. Alan. Oh. Ha? Una bate? Si Ariel. Ariel. Ariel Gonzalez, Catholic. Si Clemente. Born again. Born again. Ay, di na si Julius din ang asawa. Pero Ito, Angel, mga born again. Nagkaraan na ba ka mo? si Ryan. Ano, Catholic. Si
Wilfredo Hili. Ano yung patuloy to? Si Norberto. Nauman. Richard? Naman. May mga born again diha. Di rin lang po yung si Erlinda Binabinte mo. Naging Anastasia. sakit ng Si tubig. Jason. Ha? Jason. Hala, Nini! Espedilyo. Ate, mapaklining daw kami. Yan? Yan, anak buhay. Di, sabi, Ate Maki, paklining daw po kami niyan. Niyan o. Sino yun? Sino yun? Ang mga sabong to, ano, Sige, mahalin ako. Meron kayo. Meron ko ha. yadi. Don't wanna let her go. Thank you sa nag-heart. Mga karibos nila. Hindi ako magiyo. Kano ka ito karaman na yun. Yan. Karaman na yun. Hindi ka makadang. Parang ito naman. Ako, may nagawa akong bago car. I need to do something. Oh my God. Naman ako. Makainin ka man yan. Sideline ka man yan. Lalay ko na bugto. Ay! My goodness. Tsiga-tsiga lang. Thank you so much for watching. Grabe na sakripisyo natin to. I shall return. Pwede na ako magpa-review. Ikaw. It's so fun. Ano ko yadi ho? Ibigay ko yadi ho. Mawara ko pa ini. Ay, dadaron mo yun? Oo. Nasalunin ka, daron mo kain mo. Eh, ito man ako sa balay. Mapako ka dito sa lakawa? Oo. Maghapon ako bibi. Tapusin mo talaga na naman. Oo, kasi para pag nagbakasyon na ako, wala akong ano. Walang sagabal. Sabay ganun. Mao. Kasi kailangan eh. Kasi kailangan. Election count. Thank you to the sending the hearts. Nana? Nano? Pinahapot ko na ikaw? Maano man kita sa ano? Ay man yan, tunalo mo na. Di ba yun na?
Ano mo, makban mo? Tinapo ko, murusodon. Murusot. Sunod. Awara, ayan, pangit. Mga murusot kaya na makban. Ano yung pangyada kay ano? Maduran. Aray. Ano? Magkita. Bawal ang diri. Bawal ang diri. Siguro sandaraga ka magayon ng lawas mo. Ha? Sandaraga ka. Magayon ng lawas mo. Ay, sino na ko sa ano? Sandaraga ka. Ma? Diet ako, daraga pa yan man lang ako na gano'n. Pero talaga, libutan ako ni Nico. Tadi sa daan yung skin ko. Yung sila, 25, 35. Hmm. Straight 35. Yeah. Hindi lang yung nanay dito sa siguro. Ka na. I'm going there na. Ha? Thank you so much someone who's sending the heart. My goodness. Ano, dalawang ko na yun doon na ano. Masala. Oh, ano ba yan? Oh, yan, di pa hindi mo balbal daw. Ang balbal. Tayo, ha. Pangay. Kaya hindi na ano. Sakripisyo. Ano ka magano? Magpulbo pa yan. Oh, may pulbo. Ay. Para mag-rice. Oh, wanna let her go. Bravo man ang sexy. Tina. Pataba ka man. Wala ka palubo. Ito na yung foam. Rada ako luban. Mag na ang Aray. mga na ang mapabaa. Na. Wala ang Aray, ito no. Ngana-ngana nga ako. Oo. Kristo mo pa sila labo. Wala na. Sa dirli ko na lang to. Aray ka. Sobrang lala pala tong sexiness ko. Payatot. It's too much slim. I'm alright. I'm alright. I'm alright. Steve, gusto mo na. Ay, ito lang nakaon mo. Ay, wala. Naka-live ako. Ay, ano. Yung kapan.
Rated hoy, ano, di ka na yung naka-live ako. Uy, ala. Nag-ano. Oo. Ito ka. Magtago ka. Nakago. Uy, shit. Balik, kaya mo na ako din na nagbabante. Maunang gana. Ang ganda. Kulay ano, purple. Oh, no, right. Pero ganyan man yung maganda pa ako. Imod. Wala na. Sino saan maka-emote? Hindi rin ano. Kung sino. Hindi ro. Hello? Yeah. Thank you sa nag-heart. Thank you so much. Business. Ala, nakalimutan ko man yung mapi. Ay, nag-picture ba tayo kanina? Oo, okay. Pagkao. Dapat na nag-ano ka. Oo, nagsusurat ako. Oo, magsurat. Papicture ko pala. My goodness. Don't let her go. Maybe my love like some days. Naka-ano baga ko ang freezer. Nakatambay. Aray. Ang freezer. Paano natin mamalawak yan? Wala siya sa ate. Ano yan? Parang negosyo so na mga kuryente. 2,000? Gusmen. Somebody to heal, somebody to know. Salamat sa nag-heart. May mga I'm alright, I'm may mga alright. bago naman ako din nag-cutics. Ano? Sino? May mga bago naman ako na cutics. Sino magpa-cleaning? Maabot na si ano mo. Alam ka din ako magpa-cleaning yan. Alam mo na naglalaba, nag-ano. Ano ka na napaka-cleaning? Pag mahalin na, pag masundo na ako sa Chat mo ako maski hapon. Okay lang. Marami ko ng mga kwarto sa ginagawa ng mga kabataan. Hindi na kwarto niya, Didi. Pero, si ate sa taas. May lubog di si ate sa ano? Abo si ate sa Pas. gusto niya sulong, kaya iba-refer na matapos si Rudy. Siya lang gusto niya sulong. Mamangan talaga. Kaya man talaga. Kasi kami na ano.